Yun, no? Luto na. Lagyan na lang natin ng sidings. Yun. Parang pang kumain ka dito sa restaurant. Ayun, meron pa. Kain po. Ulam ko. Daily routine muna tayo. Linis na. Oh, linis na. Oh. Linis na. Okay na. So, ayun guys, tapos na tayo maglinis sa labas. Ay, ako pala. Bakit tayo? Ngayon naman ay magluluto ako ng ulam. Simpleng ulam lang pero masarap to. Tiyak magugustuhan ninyo at ng inyong mga chikiting. Kaya guys, samahan nyo ako magluto guys. Ayun guys, ang ating sangkap sa ating lulutuin. Butter. Tapos chicken broth cubes. Red bell pepper. Sibuyas. Tapos meron tayong oyster sauce. Ayan. Tapos ang ating main ingredients. Ito ang string beans. Ayan. Umpisa natin magluto. Let's go! I-marinate natin ang manok sa bawang, oyster sauce, toyo, at paminta. Ayan, halu-haluin natin at para mababad yung karne sa ating pagmamarinitan. Ayan guys, lagyan natin ng konting mantika ang ating kaserola. Ayan. Wala naman tayong kawali. Kaserola lang ating ginagamit. Malakas yung apoy. Ayan. Tapos sunod natin ng butter. Sunod na natin ng sibuyas. Napansin mo wala itong bawang kasi ang bawang ito nandun sa marinated na karne. Ayan. Ayan. Ating tahog. Ayan. Punta lang natin dyan yan. Ayan. Bango na.
Ayan, bango na. Ayan, haluin. Takpan muna natin. Ayan. Yun. Haluin natin. Maganda na yung forma ng ng karne. Kita niyo ba yan? Ayan. Tapos lagyan na natin siya ng tubig guys, mga kalahating basong tubig. Ayan. Kuluin lang natin siya. So ayan guys, kumukulo na siya. Ilagay na natin ang chicken cubes. Saka itong ating string beans. Ayan. Oh. Dami ah. Ayan. Okay na yan. Takpan natin hanggang sa lumambot yung string beans, mga 5 minutes. Yun, kulong-kulo na. Parang malambot na to ah. Tikman natin guys kung tama na yung lasa nya. Yun. Okay na. Ito, konting asin lang. Lagyan natin tong bell pepper. Ayan. Para maging colorful siya. Tapos yung flavor na dala ng bell pepper ay humalo pa rin. Ayan. Tapan natin mga 1 minuto. Ayun guys, luto na yan. Sigurado yan. Oo. Ngayon naman guys, lagyan natin siya ng kaunting cornstarch. Ang palapot, ayan no. Oh. Sarap ang sabaw niyan. Oh. Tapos, alam ng kasunod nito. Kain na. Iyon no, luto na. Init-init pa. Lagyan na lang natin ng sidings to. Yun. Sarap tingnan no. Yun pa oh. Yun pa. Mayroon pa. Parang nasa restaurant. Kain po. Ulam po. Sitaw. Bisaya pa batong. Amin sitaw saka sitaw, ayap Tagalog. Sakto lang yung pagkaluto ng sitaw. Ay, yung lasa ng karne. Nanuot yung pagka-marinate sa kanya. Sa mga nanay dyan, ang tahanan, gusto nyong maging masarap ang inyong sitaw, ganito lang gawin yung pagluto. Social no? Stick. String bean stick. Yeah, luto lang. Ganahan ang mga anak nyo pag gaganto.
Sarap ng lasa niya. Gusto ko kasi sa sitaw yung hindi malambot yung pagkaluto. Yung pagmuya mo parang crunchy pa ba? At anong gulay yun ang gusto ko. Malalasahan mo kasi yung lasa ng gulay pagka ganun. Yung parehas ng latang-lata yung gulay. Wala hindi mo na malasahan kung anong sarap ng gulay. Pang ulam pa ako mamaya. Ito na ubos. So, ayun guys. Maraming salamat at umabot kayo hanggang dulo ng panunood ng pagluluto ko at pagkain ko. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta. Bye bye. Ingat po tayo lagi.